Learning again, and you're still watching on my YouTube channel. So ayun nga guys, kumusta kayong lahat? Oo, na-miss ko kayong lahat dahil nga isang buwan na hindi tayo nagkita-kita. Pero don't worry guys, kasi ngayong araw, isa na namang cooking demonstration ang ating gagawin. So since nalalapit na yung Christmas season, ang recipe natin for today ay isa sa mga paborito ng mga Pinoy na ihanda during special occasions. Ayun nga ay ang Pinoy Spaghetti. Ayan. So, bali, dadagdagan na lang natin Pinoy Spaghetti a la Jollibee. Oo, kasi Jollibee inspired ang ating gagawin ngayon sa ating spaghetti. So bali guys, ito na yung ating mga ingredients. Ayan, sa ating Pinoy Spaghetti a la Jollibee. Ayan. So of course, kailangan natin ng giniling. Pero ang ginagawa ko kasi guys is pinaghahalo ko yung beef and pork para at least diba magkaroon ng lasa yung ating meat. Pero pwede naman kung gusto nyo is pork lang. Ayan, pwede lang naman siya. Pero ako kasi pinaghahalo ko since gusto ko ng konting or gusto kong mag-blend yung beef at saka pork. At saka para mas makamura na rin, o, di ba? Yun talaga yung main reason eh. So ito yung ating 1/4 na pork, beef, ground beef. Ito naman yung ating ground pork, 1/4 din. Of course, meron din tayong hotdog, 1/4 din. Ayan, bali, kinat ko siya a la Jollibee cut. Ayan. Tapos, of course, naglalagay rin kasi ako ng mushroom. Ayan. Of course, ang ating spaghetti noodles, onion, garlic, and then half cup of brown sugar. Of course, salt and pepper. And of course, ang ating, what do you call this? Tomato sauce. Ayan. And of course, cheese. At saka since wala akong mantika, wala akong cooking oil today, ang gagamitin ko na lang is butter. So ayan, mag-start na tayo. Then, yung ating ground beef. Then pork. So ayan guys, pag nagisa na yung ating meat, ayan, nag-change na yung color niya. Season natin siya ng pepper, ground, tapos pink of salt. Ayan.
Then after, pag medyo lumabas ng konti yung oil ng ating ground pork and beef, pag nagigisa na siya, lagay na natin yung ating hotdog. Ayan. And of course, ang ating mushroom. Ayan, drained na yan guys. Ayan. Bali, halu-haluin lang natin siya around mga 3 minutes. Ayan. Hanggang sa maluto yung ating hotdog. Guys, bali nagisa na yung ating pork, hotdog, and yung ating mushroom. Pwede na natin ilagay yung ating tomato sauce. Ayan. Haluin lang natin. Ayan. Tapos guys, pala nakalimutan ko kanina, idagdag nyo tomato paste. Ayan. Para yun naman yung pampalapot natin. Tomato paste. Ayan. Kailangan simutin. Ayan, then hahaluin lang natin hanggang sa kumulo. So ayan guys, bali yan, medyo lalapot na siya ng konti. Ilalagay na natin yung ating brown sugar. Spaghetti is good for pag babae yung kakain is 11 to 15 servings siya. If I'm not mistaken parang fresh pa kasi yung culinary subject ko kaya parang yun yung naalala kong standard. So ayan. Tapos, magpo-pour lang tayo ng, it's your choice actually kung pwede nyo na siyang i-mix or pwedeng yung kakain na mismo yung gagawa ng kanyang spaghetti. Ayan. Siya na mismo mag-pour. Ayan. So, ayan. Oh my gosh! I love it!
Para siyang Jollibee guys, in fairness. So ayan, more meat. Ayan, perfect. Tapos of course, yung ating cheese. Ayan, hindi mawawala yan. Ayan, pour lang natin siya ng cheese. Ayan, perfect. I love it. So, bali guys, ito na yung ating Pinoy Spaghetti a la Jollibee. Ayan. So, ito na nga guys, tapos na tayo na magluto ng Pinoy Spaghetti a la Jollibee. Ayan. So, ito na nga yung ating hinanda. So, ito na yon ang pinaka-iintay natin. Titikman na natin kung lasa ba talaga siyang Jollibee or lasang kalye. Char. Ayan. Nga, nakapagluto na naman tayo ng isa na namang recipe na pwede nyong ihanda ngayong nalalapit na holiday season. Kaya sa mga mommies out there, sana makatulong itong simpleng recipe sa inyo. At nawa ay sa paghahanda nyo ng Pasko is, alam mo yon, kuha nyo yung design na timpla na gustong gusto nyo talaga. So ayun nga guys, that's all for now. This has been Larny. So, goodbye everyone. Bye-bye.